Piste video mo tayo na ay. Atay. May pakay ko. Guys, namin sa Bunbun. Oo. Sa mga dudes. Nag-perme sa mga boso. Sila sa mga dudes. Namin sa Dubai. Third floor. Nya umana ni at tanasan mi speakers. Kayod lang ni, kayod. Ayun. Para gabi na. Papa. Hintay mama. Bunbun, Sitio Biaso. Naso. Nan sa Sitio Paruwapa. Di ba? Di ba? Guys. Second week. Puro itong wifi mo na.